Mami Susi 50 pang spaghetti. Yan, pang spaghetti. Tapos, kumuha na kami ng pang pansit canton din. Ayan, o. Yan, kumuha na rin kami pang pansit canton. Ayan, thank you, Mami Susi 50. Saka mantika pang, pang fried chicken. Yan. Pang pang spaghetti. Yun. Thank you. Dito kami sa Pure Gold, Mami Susi 50. Bili na kami sa grocery ng canton kasi magluluto sa canton si Jolie tsaka spaghetti. Tapos yung lumpia, bibili na lang kami lumpia. Malaki. Pansit, yung kanton. Yan ba, masarap? Yan. Hindi ka na lang bumili ng ganyan. Ha? Sige. Yan ang isang sa 50. Okay. 50, pang fried chicken namin sa 68, 18, tatlo. Marami yata ang kailangan yun Kung malaki naman, malaki na lang, Jol, malaki. Dalawa. Yan, pang namin para sa birthday. Thank you, Mami Susi 50. At saka tuyo. Yun. Tuyo at saka suka. Pang yan. Tuyo. Ano to? Pwede na to. Tuyo. Si Mami Susi 50 to para sa birthday ko. Yan. Thank you, Mami Susi 50. Yan. Kano ba isa nito? Dato puti. 113. Kung malaki, ito na lang. Yan. Para sa birthday ko, Mami Susi 50 na. 84. Pwede pala yun, malaki 84. Pwede na to, dalawa. Yan. Okay. Yan. Tapos, panghalo sa spaghetti. Yan. Halo sa spaghetti. Okay. Yun. Thank you, Mami Susi 50. Thank you. Walang tigil yun. Walang tigil yun. Diba? Gapong-gapo. Ano daw? Pag umuwi siya sa Mayo. Mayo? Oo. Naka-ano ba yan? Naka-record? Oo. Anong sasabihin mo? Ha? Pag umuwi siya sa Mayo. Mauwi. Ano? Tatangan mo sa kuya pulis mo. Mami Susi 50 ito lang. Yan. Okay. Thank you. Mami. Malaki rin siya. Tumaas na pala, madam. Dito sa D-Life yan. Yan. Thank you, Mami Susi 50. Okay na. Mami Susi 50 pumunta. Thank you, bro. Ikaw lang bisita rin. Yung iba may mga pasok. Ayun marami. May chicken. Yan. Sabi ko, hit and run lang ako eh. Tapos yung spaghetti. Yan. Spaghetti. Naanin ako ng Yan. Ano na, marami pang niluluto doon. Ay, magkano asking nila? Yan thank you, Mami Susi 50. Nakalimutan ko pala mag-video. Kauwi na sila. Yun. Kauwi na yung mga bisita ko. Dami pa Yun. Mami Susi 50. Thank you. Maraming salamat.
Thank you very, very much. Tapos dumating pa yung ano ni Founder yan, ayun, no? May video okay na ako, oh. Yan. Ayun, no? Sinisit na. May TV na ako. Thank you, Founder Yang. Maraming salamat. Sakto, sa birthday ko rin talaga dumating. Grabe naman yan. Thank you, Founder Yang. Testing ko.